everybody! Welcome back po ulit sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. As I always tell you, I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So I want to share with you guys my recipes in my own way. So for today po, magluluto na naman tayo ng another beef recipe with broccoli. Napakasustansya po ng broccoli. So alam niyo po, kahapon pumunta po kami ng Divisoria and ang dami po talagang mabibiling mura sa Divisoria. So alam niyo guys na itong broccoli sa Divisoria, ang 1 kilo po ay 70 pesos lang. So, napakamura po. And also, share ko na din na ang lemon is 10 pesos lang. So, ang 50 pesos, 5 tubo. So, kung nagagawi po kayo sa Divisoria, try nyo na rin pong bumili ng mga gulay. Napakamura. Okay? So, back sa ating cooking. So, ang recipe po natin for today ay tatawagin pong creamy and cheesy beef broccoli. So, ang ingredients po natin ay very simple lang po ang recipe natin for today. Tinawag ko siyang creamy and cheesy beef broccoli dahil maglalagay po tayo ng cream cheese and then cheddar cheese. And of course, meron tayong butter instead na oil para mas mabango at mas masarap. Okay guys, so meron din tayong oyster sauce. And then maglalagay din tayo ng nor beef cube. And then meron tayong garlic, onion, and of course, ang ating beef. Itong beef po is half kilo. And then, pinakuluan ko na po siya to make it tender. So, nilagyan ko lang po siya ng asin and paminta. And then, lastly, ang ating broccoli. Okay? So, let's start how to cook our creamy and cheesy beef broccoli. Put butter pag mainit ng ating pan. Ayan. So, melted ng ating butter. Pag melted na ang butter, lagay natin ang ating onion. So, ang daming onion guys. Masarap pag maraming onion. And then, of course, ang ating garlic. Ang bango talaga pag butter ang ginamit natin. Okay guys, so ilagay na natin ang ating pinakuluang beef. So very tender na rin siya guys. Pwede nyo rin kung igisa na directly ang beef without boiling. Pwede nang igisa and then saka nyo na lang gawing tender. Pero ako, mas gusto ko kasing igisa siya na tender na. Okay? And then guys, next, put our cream cheese. Ayan, so creamy. Okay. So, melt nyo lang guys yung cream cheese. Okay guys, kung melted na ang ating cream cheese, lagyan natin ng konting oyster sauce. And then put half of nor beef cube. And then, lagay na natin ang ating cheddar cheese. I love cheese.
let it simmer lang guys for a few minutes and then lagay na natin ang ating broccoli. Okay guys, so lagyan natin ng konting water, serve as sauce kasi hindi enough yung pinagpakuluan natin na beef, yung broth niya. So let's put konting water, serve as sauce. Okay? So, let it simmer for a few minutes and then ilagay na natin ang ating broccoli. Okay guys, after 3 minutes, ayan. So, tingnan natin. So, creamy na ang sauce natin guys. So, ayan. So, lagay na natin ang ating broccoli. Very healthy. So, haluin lang natin siya guys and let it simmer for another few minutes. Maybe 3 minutes. Maluto lang yung broccoli natin. Don't overcook. Okay? See you! Okay guys, after 3 minutes. Ang bango. Okay, tingnan natin. Yes, creamy. Tingnan nyo guys. Very creamy. So, tikman natin kung okay na ang lasa. Okay na sa akin ang lasa. Sarap. So, all done guys. Very simple ang ating cheesy and creamy beef broccoli. Transfer na natin. Tanggalin ko muna ito. Okay guys, transfer na natin ang ating dish sa ating plate. Ayan. Napakasarap nito. Magugustuhan ng lahat. Okay, last pour. Ito na po ang aking finished product, ang aking creamy and cheesy beef broccoli. So, it's tasting time! Very creamy and cheesy, guys. Napaka-creamy niya. And then the broccoli, ang sarap. Hindi siya overcooked. Crunchy. Tikman natin yung beef. Napaka-tender ng beef. Kaya maganda rin guys na i-boil nyo muna or pakulaan muna yung beef. One word, perfect. So sana guys, matry nyo din po ang ating recipe for today at home.
And I assure you, magugustuhan po ng lahat, especially the kids. Kasi masarap naman po ang broccoli. Let's practice our kids na kumain din po ng gulay kasi napakasustansya. So, all done guys. This ends our video for today. So maraming salamat po ulit sa lahat po ng mga sumusuporta po sa channel po namin, sa YouTube channel namin. And sana po, mas patuloy niyong suportahan sa mga susunod na mga videos namin. Patuloy niyo pong suportahan ang mga susunod na videos namin. Okay guys? Thank you for watching and see you again on my next vlog. I love you all. Bye for now. Bye! Sarap nito. Perfect.